Mga tugang, good morning po sa Induga Boss. Ini po ang programang Aramon niya itong inyong pungal daw na inin Lunes. Hinihingal ako. Ha? Lunes po nga yan, petsa 12 sa bulan kan Abril 2021. Ako pa sa nung lingkod, Mardila, daing iba. Sadit sana. Pero tiyang. Iniba na po kita hanggang alas 12 ng pagkaudto sa mga istorya. Kasarabi rin dyan siyempre ang bulos kan impormasyon na magaling sa luwas sa pagikan Mega Force Patrol. Yaon dyan sa 3rd District pa rin Jomar o kaya si pa rin Jimmy Nasalita. Antang dyan sa 1st District Jomar Bien. Daraga area ang Tito ng Albay. Kabanwang Sutil, Cabo dyan si Renz Luna. Olgar by District, kasabay nga ito dyan, mga tugang. Ito yung kapartner, partner Alar Mario. Para sa mga bareta dyan sa Olgar by District, sa Kapitolyo, at sa iba pa. Kasabay na po dyan sa southern part ka mga barangay sa Legazpi. Dyan sa Legazpi 4th District, kasabay nga ito mga tugang. Siyempre, Ans Galero, ang babaeng walang pahinga. Kasabay po si Henry Boy Mata sa Mobile. Sa Regional Center site, kasabay nga ito siyempre The Flash, Luwins Borsi Barcena. Sa mga istorya po sa Regional Center site asin sa northern part ka mga barangay sa Legazpi. Technical side, kasabay nga ito sa mga inspirasyon sa nutrisyon. Unjin Tanay. Yaon man sa DCGB Social Media Department. Ito yung IT. Sabay ito dyan mga tugang si Richard Astor. Sa Production Assistant Center yan po dyan ang satuyang kagandahan ng South, Angel Mustasa. Mga birthday celebrators, happy birthday po. Many returns of the day. More life, prosperity, and happiness. Sa mga nag-anniversary, happy anniversary po. And syempre sa mga nagbabiyahe, magdara ng negative test result kan RT-PCR para warang hassle. Kung hindi naman, stay ka na lang dyan. Huwag na siya rin gumalaw. At sige po ang dakol pa. Dahil tarang kung si siya may daradara kaya ingat na sana. Alright. Game. Tawid mo na kung din kinagkapira. Kamahangos lang ako tabi. Mga ito, ang istamay ka mo, marami tayong pag-uusapan. Magkawalik po ang Aramon niya to. Taod-taod lang. Manny Pacquiao po, mandirigma. Dami ko ng sakit ng katawan na pagdaanan at solusyong nasubukan. Pahid-pahid, bitin sa akin. Pag nawala ang init, ay sus, pahid ulit. Dito pa rin ako, sa hiyang sa akin. Laban lang, Alaksan! Alaksan FR, tapos ang sakit ng katawan. Pahid-pahid pa ba? O laban na sa isang alaksan. Aaray pero di bibigay! Isang Alaksan FR, tapos ang laban. Tayo mga mandirigma, mag-uulit pa ba ng pahid-pahid? Kung pwedeng laban na sa isang alaksan FR. Alagang Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-836-7454 or 0998-863-5568. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Brad, anong may lakas ng lima? Revicon. Para sa mata? Revicon. Puso? Revicon. Muscle? Revicon. Buto? Revicon. Dugo? Revicon Forte. Lakas ng lima. 5 piso lang SRP. With proper diet and exercise, Unilab yan. multivitamins plus minerals plus amino acids ang generic name ng Revicon Forte. Gusto mo bang bumalik ang alindog mo?
At gusto mo bang mapasaya si partner? May solusyon dyan. Narito na ang Doc F Fulvic Minerals plus Malunggay Capsule. Doc F Fulvic Minerals plus Malunggay Capsule. Ito ay fat burner na puno ng healthy microorganisms para sa katawan mo. Hindi lang yan, may sex enhancer din ito. Kaya simulan mo na ang pag-inom ng Doc F Fulvic Minerals plus Malunggay Capsule para sa mas masayang pagsasama. Fulvic Minerals plus Malunggay Capsule Natural Viagra. Available at Shopee and Lazada. Cash on delivery. 10 pesos lang SRP. Para sa mas malaking diskwento, mag-login lang sa www.thebigc.org. Also available, Doc F Mixten Capsule, the natural sex enhancer. Doc F Mixten Herbal Coffee para iwas constipation. And Doc F Fulvic Minerals Plus Spirulina Capsule. Mabibili na rin sa inyong mga suking butika. Ang Doc Alternativo, The Big C Center, sa Legazpi City Branch, beside Legazpi Public Market. Experience Converge, your fiber internet in your homes and in your business now. Upgrade your home internet experience with our premium fiber internet plans. Fiber X 1,500 for 25 Mbps. Fiber X 2,500 for 75 Mbps. Fiber X 3,500 for 150 Mbps. Fiber Extreme 4,500 for 300 Mbps. And Fiber Extreme 7,000 for 500 Mbps. Fast, reliable, and no data cap. Pure Fiber Unlimited Internet Connection for your small businesses. The Microbiz. We also have our Converge iBiz for better speed and a more reliable network to optimize your business operations. Visit our authorized resellers or contact 0951 016 8980 0935 246 2600 for more details. Experience better with Converge your fiber internet now. Sa pulugan tayo asing kalintura, ang Biogesic, maaasahan ng tibay, igwapang alaga. Kasi pag mapusog ang bulong, baka makaraot. Matibay ang alagang Biogesic. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Sa sakit ng ulo at lagnat, ang galing ng alagang Biogesic. Sumali sa magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng kahit na anong Jim's Coffee products na may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre na may pangalan, edad, kumpletong address, contact number, pirma. Kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Sa July 24, 2021, magkakaroon ng preliminary draws kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos each mula Luzon, Visayas at Mindanao at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan may isang mananalo ng 1 milyong piso, 1 million pesos at 100,000 pesos para sa kanyang partner outlet. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for details. For DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2021. Nakaupo, amoy pawis agad. Konting lakad, amoy pawis agad. Sa summer init, ang bilis. Konting galaw, amoy pawis. Kailangan ng kontra, amoy pawis. Yan ang aming nais. Sa wakas, may New Downy kontra amoy pawis. Yan ang sagot sa summer bisis. Amoy ng pawis, huwag magtitiis. Pag New Downy kontra amoy pawis. Delikado at fresh ang damit dahil may 24-hour kontra amoy pawis. Based on technical testing and consumer agreement data, New Downy Kontra Amoy Pawis. May 24-hour Kontra Amoy Pawis protection. Lahat tayo may mga mahal sa buhay. Pero hindi dapat mahal ang magmahal, kaya huwag mahihiyang magtanong. Sa RightMed, gamot na maaasahan. Kayang araw-arawin. Dahil ang RightMed para sa lahat. If symptoms persist, consult your doctor. As a new mom, I'm excited to learn new things. I know kulang pang experience ko sa pagiging mommy, but I still want to get things right the first time. Kaya I listen to experts. Kaya pagdating sa water, Wilkins Distilled ang choice ko for my family dahil ito ang most recommended water ng doctors. At kung nire-recommend nila, approve sa akin. This is Ann Curtis and my family is worth a Wilkins. Sa nagdaan na taon, marami na tayong natutunan at pinagdaanan. Nakagawa na tayo ng mga hakbang para mag-ingat at maiangat ang ating kalagayan. Bukod sa pagsuot ng mask at face shield, paghugas ng kamay at pagdistansya, papalapit na ang dagdag proteksyon. Dahil hindi nawawala ang ating lakas ng loob, hindi mawawala ang magandang bukas. Ingat-angat tayong lahat. Dakol gibuhon? Take Farex Vitamin B1, B6, B12.
Tabang aning malikayan ang pangangalambre asin pagkabublay kan isip. Kapag busy, Farex Vitamin B1, B6, B12 Oral daw. If symptoms persist, consult your doctor. Aramon Yato. Aramon Yato sa DCGV. Kaiba si Marvila. Alright, mga tunga, balik po ito sa programa. Ngunyan po na pagkaaga sa araw mo niya, ngunyan pong Monday. Oy, kumusta po ka mga boss, mga misis? Rikas-rikasan, todo na naman. Sarap-sarapan ng mapremyohan. Kumusta na? Ayos pa ba ang buhay natin? Kaya pa ba? Eh kung hindi, paano na? Ewan mo ba? Bahala na. Okay, mga tugang duman po sa mga tagabagang tabay ta. Baka po, may nawara ka mong papeles. Parang insurance ini. Insurance ng, ba't ayaw bumukas ito? Ng motor vehicle? Teka, ayaw bumukas ng aking may wagang yaon dyan mga tugang nakasaray sa Central, BFP Central, Legazpi. Kay yan, Fire Officer 1 Patriarca. Baka nga pwede pabanggit po sa programa nyo na baka may naghahanap nito andito po sa Legazpi City Central Fire Station sa Dapdap. Ito po iyo Sterling Insurance Company. Insurance ning ini? Standalone motorcycle policy. Ayan. Malabog lang ang pangaran kaya di ko mabasa. Maluyan ang mata ni Papa Mar. Legazpi man sa ini, tabi ang address kaya lang ang pangaran malabo. Binawaran po ning insurance policy. Pakikuha na lang po sa Legazpi City BFP Central Fire Station. Diyan po baga sa sa may Sakuangan Park. O yan po dyan tabi ang BFP Central Office. Okay? BFP Legazpi Central Fire Station. Diyan na lang po tayo pagkahanap po rin si Fire Officer 1 Patriarca. Okay? O bueno, mga tugang, po ng tanan rangkada ka mga istorya. Hali po dyan sa luwas. Sa Bagikan Mega Force Patrol, nasa linya na po ang mga tugang si Pading Jomar Bien dyan sa 1st District of Alba. Pading Jomar, good morning. Please come in. Salamat Pading Mar sa dagdag na bareta. Posibleng iba ang klasifikasyon o ipautob na ispag-istrikto sa siyudad kan Tabaco maging sa kataraning na lugar o maging sa bilog na probinsya kan Albay sa mga masunod na aldaw. Ini ang paenot na notisya na ipinaluwas ni Mayor Criselagman Luis kan Tabaco sa mga nagatindir kan flag racing ceremony ngonya na aga. Sinabi kan alkalde na dakulang posibilidad na from MGCQ pwedeng maging GCQ o MECQ ang siyudad kan Tabaco maging ang iba pang mga lugar sa probinsya kan Albay. Depende sa magiging resulta kan pinagigibong pag-aadal kan Department of Health asin kan iba pang mga autoridad sa sitwasyon kan siyudad asin probinsya na pinagigibong niya na aldaw. Sinabi kan alkalde ini sa rason na nagpaparahalang ang kaso digdi sa satuyang probinsya. Ang Tabaco, sabi niya, nasagot niya niguang aktibong 8 kaso asin pwede ining maging basehan para maghigpit ang mga autoridad sa mga protocols na ipapautob sa syudad. Maging man sa iba pang lugar kan Albay. Sinabi kan alkalde na mas kinangani duman sa Metro Manila, masasabi na nagmaray sa sitwasyon dahil tapon mo niya na daw ali sa ECQ, naging MGCQ, pero sa Albay, iba ang sitwasyon. Fortunately, hindi po sa tuyang lugar, may posibilidad na ma-downgrade kita from MGCQ to most probably GCQ or MECQ. Okay? We have 8
Crisel Lagman Luistro, sinabi pa kan alkalde na pako naman gayud na aki nga yakita. Nakay po ang pagparaparurumdumon kan dapat nagibuon pag-arog kay ning may mga delikadong sitwasyon. Dahil ang sinabi na dapat nasa satuya na sana ang inisyatibo na pag nagluwas sa arong, mag-face mask, kaya nakaipuan na pagparumdumon pa, pagpara drakopon, tangani na magsulot yan face mask asin magsunod sa protocol. Inunabditan kan alkalde na sa arong kayo ng sitwasyon, naglalaong pa mga ginarin siya na makaagi sana ang pandemyang ini asin tulos na makarecover ang lugar sa mga maabot na panahon. Yan ang report. Jomar Bien, DCGB. Thank you very much pa rin, Jomar. Yan po mga pahayag po ni Mayor Crisel Lagman Luistro. Most possibly, baka mag-meeting din yung ADT 3, ano? O ADT 1. Siya ang chairman kan ADT 1, diyan po sa First District, si Mayor Crisel, sa mga alkalde kan First District. You know? And then, may pag-military pong garo ang i-assess ang situation because malibong ang panahon. Mantang nagdalangkaw, nagtuturos. Ano, mabo yung igutan, nagbaba. Parang siso ha. So yung ganong ka-erratic ang sitwasyon po ng COVID. Kaya, inda lang ata, anari paro ta kaya, so simple na sanang pagsulog ng face mask, nagpapasuruway pa kita. Ano? Pero kung ayuda, dahil lista hata, abaan ang kamumuda. Bato-bato sa langit naman, huwag magalit. Oh, mag-ingat. Love your life. Stay safe. Sa ating buhay, nobody gets too much hurt anymore. Wag sanang mga away at wag pasaway. Yan, huwag kayong pasaway. Sa kalsada, kung makalat-kalat. Yan. Ma-face mask ka, ma-face shield ka nang hindi ka mahawa. Love your life. Love your life, people. Stay ka lang muna sa Yan, sabay muna. sumunod ka lang, you'll never die. Sumunod, you will never die. COVID is a dangerous thing. Yan ang sasabi ta, COVID is dangerous thing. Pag naulakitan ka, kaira ka, kawawa ka, ang pamilya mo damay pa. madamay pa. Kaya ingat po kita tabi ha. Kung di natin mahal ang sarili natin, huwag tayong mandamay ng iba. Hindi ba? Kaya baka pag may namati, yan automatic, pag namati ka ngayon, isolate. Diba? So pag maluwas, yun ang pinaka-basic na depensa kang buhay ta. Maski ano pang gibuhon ta, mga tugang, we can never go back to the normal situation before COVID-19, mga tugang. Taday panganing na didiscovering tol na pandip na panbulong. Di ba? Yung bakuna natin is still under experimentation pa man kung gano'ng ka-epektibong tatagal sa bahawak mo yan. Maski ka na bakunahan na pirang bulan, pirang taon, di pa tiyak yan. Pero ang assurance na pag igwa ka yan, maski katamaan, pwedeng dahi ka magadan. Mababawasan itong epekto ngaya kang COVID. Kaya po yan. Kaya may bakuna plus, may bakuna plus, di ba? Yung Bida Plus na tinatawag. So, bawal, walang face mask. Iwas kita mga tugang sa mga matawong lugar. Mag-disinfect. Di ba? Tapos, aramon ang tamang impormasyon. Magparatabod-tubod sa mga pilosopo. Tayo mga pilosopo, simple mo sanaan bulungkaan. So, dahil nagtutubod jing sa COVID, daron mo naman sa COVID ward. Let her stay or him stay for a day in the sana. Kung may mamuya. Irespeto tan lang ang pagtubod kan iba.
huwag na tayong mga apekto pa. Yo. Alright. Bueno, Ans Galero na sa linya para sa niya itong istorya. Ans, good morning, Tabi. Please come in. Yes, maray na aga, Sir Mar. Maray na aga sa mga parantabay, sa mga dagdag man yatong bareta, di pa man mapaluwas, nin abiso asin naghanda pa man lang ang Kapitolyo Professional by particular na ang Public Safety and Emergency Management Office o APSIMO sa pagbabatayan kang LPA sa parte kan Mindanao. Ini ang sinabi sa DCGB News mula na pagkaaga ni Dr. Cedric Daep, ang Chief kan APSIMO, kung sayang ipinalawanag na harayok pa man ini, kung kaya ang suggestion niya, i-observar ko na, asin i-monitor ko na, ang hiro-hiro kan LPA na ini, alagad makalaog na ini sa Philippine Area of Responsibility, ma-activar naman sila kaso may posibilidad na umagiinis na tuyang probinsya ng Albay. Sayang sinabi, na dahilan nga ni sa harayo pa, posibleng magbago pa man ang forecast position kini, alagad mas marayman giraray na may bagyo ora, handa na ang mga Albayano. Inentotang katpahayag ni Dr. Cedric Daep. Habang harayo yan, nakula pa ang posibilidad na pwedeng magbagong direksyon o tamang direksyon niya. So nakula pa ang error. Kaya ang suggestion ko dyan, halatong tamang na magkaroon na sa Philippine Area of Responsibility and then naman kita mag-develop yung scenario kung saan yan matama. Pag na-develop na ang scenario kung saan matama, hapot ang tanggurap na yan kapuso, tapos anong daraka yan na epekto. Then saka pa sa nakita mag-topic decision based sa toyang analysis pag-ranay na kaya sa Philippine Area of Responsibility. Katagod kaya, nagpatanid man o nagpagiramduman ang Chief kan APSIMO sa publiko, lalo na yung mga mahilig sa social media, na kung pwede ang pag-asa sa nagunaan sunodon sa mga abiso kayo ni dahilan. So kung ano-ano na naman daw na mga pigigibong analysis sa social media ang gibuhon, posibleng magkausa naman yung katakot ka iba o sa iba, lalo pa ko niya na di pa man talaga aram ang tamang forecast positions pag nasabitan ng low pressure area. Iyon. Okay. Yan tayo, Sir Mar, ang mga informasyon na haliman ni Bisa APSIMO kay Bahan si Boy and Galero, DCGB. Thank you very much, Hans. Mga tugang, standby lamang po kamo. Kami po ay magbabalik. Makalis lang kayo nagkapirang mensahe. Radyo Balagon Kaito, DCGB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Alas 11:02. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Inako ni dating Senate President Juan Ponce Enrile na nagamit sinda nin ivermectin kung kaya mantinido siyang makusoga sin buhay dahilan para daiman siya tamaan nin COVID-19. Sayang sinabi na inadalan niya ang literature kan ivermectin kung saan pigagamit ini sa dakadakol na nasyon siring sa Estados Unidos, South Africa, Europa asin iba pang nasyon. Dinagdag pa man niya na ang kantidad kan magagastos sana sa kada taon kan ivermectin nasa 400 pesos kumpara sa 23,000 pesos kada ineksyon na daiman kaya kan mga namamanuaan. Yan ang pangalas 11 bareta, haligdi sa DZGB News Base. Ako po si Angel Mustaza. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga binasunod. Alaksan FR, ibuprofen, and paracetamol. Alaksan FR. Isang alaksan, tapos ang laban. Milo, ituloy ang pagiging champion. Mag-Milo everyday. Biogesic tablet. Paracetamol Biogesic. Sa sakit ng ulo at lagnat, ang galing ng alagang Biogesic. Wilkins Distilled. Most recommended by doctors. United Home. Bahay ko to. Protektado ng United Home. Coca-Cola. Sarap pag magkasama. Enervon C Tablet. Enervon C Tablet. Multivitamins Enervon. Pag may more immunity, mas happy. Downy. May bango na tumatagal ng 24 hours. Laban sa amoy pawis. Sa inyong nadango, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Gusto mo makatres laban sa kulog, lakas ng lawas at lambingan kay misis? Eh di mag-Maxfit! Sa Maxfit, nakatres ka! Proper diet and exercise. Unilab yan. Multivitamins, minerals, ginseng, and royal jellies, the generic name of Maxfit. If symptoms persist, consult your doctor. Ganito ba kainit yung araw mo? Grabe, ang init! Nakakatunaw. O ganito. Matapat naman na 3 electric fan, bro! Sobrang init!
Kahit ano pang init yan, may refreshing drink na gawa para dyan. Sprite! Gawa sa natural lemon at lime flavors. At gawa para sa init. Woo! Sprite, the #1 lemon lime refreshment. Gawa para sa init. Chill with an ice-cold bottle of Sprite. Gawa para sa init. Ang Bicolano, oragon maghigos, kaya sarong lakas banat sa malain-laing hilang. Rexidol Forte, lakas banat sa baga. Kulugan payo, kulugan hawak, asin kalintura. Sa oragon, Rexidol Forte, lakas banat sa aba. Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Dakol gibuhon? Take Farex Vitamin B1, B6, B12. Tabangaling malikayan ang pangangalambre asin pagkabublay kan isip. Kapag busy, Farex Vitamin B1, B6, B12 oral daw. If symptoms persist, consult your doctor. Naaalala mo pa ba yung sinabi sa'yo ng best friend mo na... Ang tagal na nating best friends. Can we be more than friends? Wow! Ang sarap balikan! Ito rin, ang presyong throwback ng Chicken McSavers. Our best tasting one-piece Chicken McDo, balik 75 pesos na lang ulit. At ang paboritong McCrispy Chicken Filet, 59 pesos lang. Babalik-balikan mo ang sarap na pang everyday sa presyong yesterday ng Chicken McSavers. Kita-kit sa McDo. Get free extra rice when you dine in from 11 a.m. to 2 p.m. and 5 p.m. to 8 p.m. till April 15, 2021 for GTI Fairtrade permit number FTEB 114574 series of 2021. Maugma na makabalik sa trabaho, makahatit ang pagluwas. Kaya maugma ako sa mas dakol na immunity kan Enervon. Tulong para makalikay sa helang pagluwas. Kumpiyansa ako sa pag-uli sa pamilya. Ni po si Jenny. Happy Enervon user. Unilab yan. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Enervon C Tablet, Multivitamins Enervon. Pag may more immunity, mas happy. Halika na sa pinakamura, panlalaki, pambabae o pambata. Sexy fashion, presyong abot kaya. Dito ka na sa tunay na pangmasa. Bag, shoes, pants, RTW. Dito na sa home, marami ang matitipid mo. Budget ay sapat sa bilihing mura. Dito na tayo sa tunay na pangmasa. Home Enterprises, the cheapest in town. Home Enterprises. And here's our people's champ, Manny Pacquiao! Manny, ilang taon na rin nabubugbog katawan mo dahil sa boxing at trabaho. Anong sekreto mo? Kaya ko ang lahat dahil sa laki ng tiwala na binibigay sa akin ng pamilya ko at ng mga kababayan ko. Sa mga laban ko sa buhay, may kasangga ako mula noon hanggang ngayon, Alaksan FR. Wow! Alaksan FR all these years! Gawa to ng Unilab. Dito ako hiyang, 2 dekada ko ng kasangga. Sa tagal ng samahan namin, magdududa ka pa ba? Ibang klaseng tiwala at partnership ito, ah! Kaya huwag matakot umaray. Sa sakit ng katawan, mag-Alaksan FR. Tayo mga mandirigma, mag-uulit pa ba ng pahid-pahid? Kung pwedeng laban na sa isang Alaksan FR. Alagang Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Sumali sa Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng kahit na anong Jim's Coffee products na may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre na may pangalan, edad, kumpletong address, contact number, firma. Kung anong Jim's Coffee variant ang inilagay, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Sa July 24, 2021, magkakaroon ng preliminary draws kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos each mula Luzon, Visayas at Mindanao at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan may isang mananalo ng 1 milyong piso, 1 million pesos at 100,000 pesos para sa kanyang partner outlet. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for details. For DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2021. Harapin ang hamon, mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-Neurobion na. Neurobion, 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 Neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and regenerate the nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. I was dying inside to hold it. Diarrhea, baka nagkulang ang gamot na ginamit.
Nako, baka dahil sigurado ang dose sa iba. Sa Diet Habs, sigurados. Diarrhea, tapos. Diet Abs ka para hindi na dying inside. Diet Abs the best. Unilab yan. Loperamide is the generic name of Diet Habs. If symptoms persist, consult your doctor. Aramon Yato. Aramon Yato sa DCGB. Kaiba si Mardila. Kadugang balik po kita sa programa, ngunyan pong pagkaaga. Kumusta na po ang mga kababayan ta? Ayan, may plano, baka ibalik tayo sa GCQ? Nyeg, payag ka ba? Lalong dahil ka makakalabas kayo pauli. Dahil lang po sa sitwasyon na nangyayari, no? Siyempre, nasa MGCQ kita, Modified General Community Quarantine. Medyo luwag, no? May pigtugutan ng magtrabaho, may mga public transport na kitang na-enjoy, may mga restaurants na nagbuburukas, tapos tuloy ang buhay, di ba? Dapat na magpasiguro, kundi dahil sa naglalakol ang mga nagiging kaso, may mga ulakit na nasa laog kan opisina, nasa laog kan trabaho, kang barangay, nasa laog kan harong. So medyo ang mga alkalde na ahadit sa sitwasyon. Because sa totoo lang talaga, mga matagason ang payuta. Ultimo na sana na pinaka the best protection sa buhay, tahabo ta. Napupuot ngaya ako. Na mas lalo ka mapuot kung ganang ka na. Pag na-COVID kaya duwa masan andudumanan mo. It's either you go to the hospital or you go 6 feet below the ground. Iyo maga. Kung magulpi ka na, nakasurad, 6 feet below the ground ka. Ayan, bata may mga findings pa na sa ibang bansa na kadaklang ganda ka nakasurvive sa COVID, medyo may kapaliin dayo na kan maulian dyan. Ta siguro, so kaisip-isip baga, bawa. Na-admit ka sa ospital, dahil ka nang nailing na kaibanan mo sa buhay. So mga mahal sa buhay mo, ultimo kang nahiling kan, pinick up ka, as in inadmit ka sa ospital. Iyon na ito dahil bawal ang dalaw. Di ba? Yun ang last na nakita mo. Magirilingan ka mo, nasa ano ka na, nasa urn, kung madiskwido ka. And you will be placed 6 feet below the ground. Pangyayari. Kaya, natin yan ang obserbasyon ka mga alkalde nag-loosen, naging complacent. Diba? Ang medyo matakot nga rin, kanta, may mga nagkapira pong areas tigdi sa Albay na ang ulakit sa barangay. Deng history, ng exposure, na may travel, Daman ka na sa barangay, ali. O sa sabi ng alkalde ni Mayor Crisel, nalaog na ngaya kita. Ang kalaban ta ngayon na sa laog sa to. Kaya mag-iringat ta sana kita. Bako na may kamo sa radit nagin, na magparang rotrohong pa, na magpire shield ka mo. Tapos na-discovery pa na, ninapire shield sana, sa kami napis, mas kamalunan sa auto. Saka mapasiring sa merkado. Pagdain na, tapos na jeng. Tapos na buksing. Di ba? O kaya, medyo difícil. Sa Legazpi, nag-double digit kita, unsingon yan. Di ba? What's happening? Tapos dahil pang nagluluwas, mga tugang, na genome center result, hindi ako may pinalarang mga sample sa Digdi, sa Albay, para aramon kung ano ini na naglalakop mo niya sa Albay, is this the new variant or yung dati lang? Ayan, di pa, only the genome center sa UP ang makakapagpaluwas po kayang kampahayag kang impormasyon kayan. Tapos hindi sa nag-examine kayan, kasabay yung duman sa, sa RITM. Di ba? O kaya medyo aloy-aloy ang pagluwas. Pero dapat na magpa-examine na, patisting na kayan, tanganing masabutan kung ano ini na nagkakao sa pagdakol kang bilang mga tugang sa probinsya kan Albay sa Legazpi,
kausa na ini kang new variant o sudati lang. O ini dahil sa kasutilan ta. Alright, mga tugang 11:14 in the morning. Nasa linya si partner Alan Mario. Partner, maray na agad tabi. Yes, maray na ito na tabi, partner. Enforcement kan health protocols sa mga public utility jeepneys asin mga tricycle. Pigututukan ngunyan kan mga public safety officers digdi sa Legazpi. Ini ipigpahayag ni Rolly Esquerra, pamayokan PSO sa pagkipagkomunikar kan DCGB News kung saan mariparong ngunyan na ang mga PSO yaon talaga sa tinampo tigbabantayan ang mga pampaserong jeepney na ma-check ang sendang sistema sa pagpapasada inot na inot kinakaipuhan na igwaki mga plastic na masiparar naman sa mga pasahero naman sa mga jeepney isiring man ang mga pasahero lalo ang driver iyo ang magasunod man sa mga health protocols siring sa paulit-ulit ng pangapudan na dapat igwanin face mask, face shield asin mag-obserbar nin social distancing. Ang bagay na ini, iyo ang pigigibong yan kan mga PSO dahil yan sa kasuguan man kan alkalde ni Alkalde Noel Rosal asin mismo ang pamayo kan PSO na si Roles Guerra nasa ro daw ini ngunyan sa sendang pigukonsentrohan lalong-lalo pa ngunyan na igwaki mga kaso na naman na nagburotohan digdi sa syudad ng Legazpi kaya lalong pinatindi ang pag-enforcer rinda kan mga health protocols na yan sa mga pampaserong lunadan, lalo-lalo na sa mga jeepney, asin mga tricycle. Ayun, no? Yan, partner, informasyon pa. Alinig sa Albay District, Alarmario, DCGB. Partner, nasa Albay ka? Yes, tabi, partner. Ay, ayos na lang kulit niya. Ayo, nariparo ko man. Balgado kang marabalinig ang lang ba? Malinawo na maray. Aha, okay. Thank you, sabit. Basta nata, uri taas na tanganing makalawag ka naman sa bulod. Iya, nariganat ko. Dabe. Sige. Okay, dabe. Thank you so much. Sige, Alinig sa Luas. Thank you. Ay, thank you very much pala. Diyan sa PYZ Enterprises kay Primong Raul and Marisa Calio. Mas mariray magdingan eh. Pero itong buon taparan. Ayan, pag VHF Radio po ang kaipuan po nindo, lahat ng klase, may ICO, may Signos, hindi na siya nagbibenta ng Baofeng, kisos ang Baofeng, dahil po yung piglilisensyahan, mga tugang kang NTC. Iyo. Kaya I discourage you to buy Baofeng. Dahil po yung piglilisensyahan kang NTC. Sayang lang ng pera nyo. Di ba? Signos at saka, yung may mga ICOM doon. Tsaka, nag-install po siya ng mga antenna system. Kaya, pag VHF Radio, ang kailangan po ninyo, communication na gamit pang eskwela, pang personal, pang emergency, o pang negosyo. Yan. PYC Enterprises po ang kasagutan dyan. I-PYC nyo yan at sigurado ko yan, mga tugang, di kayo magsisisi. Probado yan ni PYDO Officer Rondon Ricaport. Hey, Sir Rondon, good morning. At saka ng mga kasama natin sa Kabalikat, si Bicong. Alright, Luis Borsibarcena nasa linya. Dagdagan niya itong istorya kang lalaking abaana, paraano. Luis, bis kamain. Yes. Natulala ka kang paraano. Nangano ka eh. Okay, sige. Ay, Papa Mar, good morning palan kay Sir Bienvenido Barrios. Kan Orosite. Oho. Padangog mo ini. Uy, hello Sir Bien. Tapos kay Pading Anwil Reniebo. Oho. Mga paradangog mo ini ngunyan. Uy, salamat po, Tabi. Maski pa paano, igawang pala akong duwa. Uni, apat man, apat. Apat. Si Attorney RJ Barrios. Hello Sir, good morning. Tapos si Attorney Susan Barrios man. Iyan, At makasinag firm. Oho. Nagdadangogan sa imo. Yes, sir. Okay, thank you very much. Roger,
Sa mga dagdag pambarita dami, Partner Mar, personal na pinasalamatan ni DOH Regional Director Dr. Ernie Vera ang Pitmaster Foundation asin si Congressman Joey Sarte Salceda sa pagdonarkan ambulansya sa PRTTH para sa dagdag na pasilidad sa pagresponde kini sa health services. Ini ani pinagunapitan sa DCG News ni Dr. Vera na nakulaan siring na bagay para sa salud, lalo na pati na araw kay ni ang sitwasyon na sige ang dakol ning kaso ning COVID sa palibot. Kaptang kapahayag ni Dr. Vera sa footage. Para sa mga po sa department, dakulang tawag po yan. Especially ngayon po ng ilang pandemya na we need specialized transport vehicles to care for our COVID cases. So, in behalf of my office po, sa regional office and sa BRT, maraming salamat po sa inyo. Dakulang oportunidad po ini sa Muya na makaibig na araw na vehicle. Roger. So yan tabi Partner Mar ang bahayag ni Dr. Ernie Vera kan DOH and yan restanto si Attorney Carol Cruz kan Pitmaster Foundation sa iya man na siniguro na sa pagtaon in maintenance may kinaraman sa siring na bagay sagot na yan kang Pitmaster. Uy, maswerte yan Kaya kung ano pang mga kaipuhan na bagay tungkol duman sa pagminting kang ambulansya buda sa mga pasilidade sa laog sinda kay to ang maara si kaso. Pirang ambulansyang itataw sa Bicol, pero dakol yan Dakol, saro sa PRTTH, tapos abangan na sana daw sa mga iba pang mga surprise sa Pitmaster Foundation may kinaraman sa siring na bagay. Paano pag agad ambulansya dyan kung halimbawa emergency group anang maagad ali? Oo. Paano na surat kay Attorney Carol para sa kabalikat si Bicol? Roger. Ba't lamang? Malay mo Yung baga? There's no harm in trying. Oo, Roger. Na Okay. prioridad talaga nindangon yan na magtaon in response sa mga siring kaining bagay, lalo pati na dapat daw susog kay Attorney Carol Cruz nga ni, dapat pagtarabangan na ang gabos sa kung ano ang pwedeng may tatabang nga ni na may bitaran, muda na nga ni nang mabawasan ang pagkanayap ng COVID-19 sa paagikan mga siring na serbisyo. Yun. Okay. Roger, sa yan tabi, Partner Mar, ang mga dagdag na istorya. Ako po, si Luens Bursi Barcena. Thank you very much, partner Luens. Yan po tabi. Salamaton sa Pitmaster Foundation. Attorney Carol, good morning po tabi. Salamaton. And talagang matindi si Kong Joey, gusto nindong mag-vice president si Kong Joey. Abo ni Kong Joey, gusto niya sa albay na siya Kasi dakol pa siyang gigibuhon. Sa petsa 15, ma-inauguration na. So, Pag-asa National High School na ang pangaran na magiging Legazpi City National High School. Sahil yan duman sa batas na ipinasa ni Congressman Joey Salceda. Ayos, ugmang maray si si Principal Jeremy Aton Cruz. Yan, okay. Good morning po tabi, sir. Ayan. Kuya, marmatobod ka po ba na number 1 kita sa beauty pageant? Number 1 kita sa mga OFWs? As in sa South Asia, number 1 kita sa COVID-19? As per record ba number 1? Wala, kulang pa nga rin Wala digdi so number 1 kita sa boat selling and boat buying. Wala dito kulang yung pinadala mo, partner. Alright. Bueno, mga tugang, good morning po sa tuyang mga amigo, sa mga kasanggata sa kalikasan at saka sa agrikultura. Ang Team Lakay, mga tugang, Lakay Center for Excellence in Development Incorporated, pinapanginutan po yan, mga tugang, ni Sir Marlon na Longabela. Diyan po sa Longabelas Kalikasan Farm. Matindi bunding yung nakaka-inspire itong mga kapartner duman na bako sindang sakim sa kaaraman. Kung nagiling po kamo kang samuyang episode kang boses kang kapalibutan with Father Momoy, di naman mismo itong Longabelas Farm. Because duman sa Longabelas Farm, yaw na duman halos gabos. Pag naglaog ka duman na mag-eskwela ka bunding, pag luwas mo, matibay ka. Dagulo ang daradara. Magpuon sa waste management and utilization. Kung paano mo na sa mga nalalapa, gibo mo mga abono magamit mo. Kasarabi na sa mga din nalalapa kung paano mong gibo nitong pantanuman man, ang gibong tanuman.
Iguanin aquaponics and hydroponics. Iguaning pangsalod mga tugang ning uran na pigagamit ninda pag panbaribi lamang. Kulang bagay na ba? Iguanin tanuman nin asula. Ngunyang bunjing pag-ibo ko na duman, so bubugta kang kukan African night crawlers para magkaigwa ko ng vermicast. Tama ba sabi ni Sir Marlon Naulong Gabela? Before ngaya, nag-aalangan ang mga kababayan tang mga farmers sa pag-ibo ka iyanta. Halangkaw ngaya sumundelo ka ito na madukwang ka pa. Pwede mo sana pala ng sarong patong na hollow blocks, makagibo ka na. Kaya itong kahon-kahon o kulong-kulungan mga tugang ka, mga African night crawlers. Ten pong mga alulunti na yan, ansayin na pong ipot o ati, yun po yung naging abunong matibay na mga tugang sa pantanom. Ha? Matibay sa mga tinanom. Kaya po sana maaraman niyo kung paano pag-ibo ka yan, and you can, pwede nung aramon po yan dyan sa Longabelas Farm. Talk with any Team Lakay members, mga tugang, and tuturuan ka mo kung paano. Yan. Si Sir Edwin Ribangcos, kang daraga. Salamatan po tabi. Sir Marlon Longabela, at saka si Brad Uti na Romero. Matindi jing yung bamboo. Yan ang may pigigibo sindang, sarong building, dyan mga tugang sa tabako, and pag medyo madali na tumaman, maduman kami ni Father Momoy para ilingon tayo. Ha? Istruktura na ang gamit, puro bamboo. Walang pako, ha? Walang pako, Jing. Tusok-tusok sa katali. Ayan. Dapat flexible siya. Nang sabi, mga tugang, proven yan, na matibay. Lalo kung pigsuroon-suon, biyo mo, ha? Saka depende sa pagkakagibuman kan istruktura. Kaya duman, nagkagawa na ng workshop sa Longgabela kung paano ang bamboo technology na gibuhon mong harong or building. Yan pala, minagibong ko na prototype. Gihoy siya nang una, Jing. Gihoy. O, ginibo na duman. So, disenyo kung paano. Yan. Ngunyan, after ka ito na nahaman, magibo na sinda within 2 weeks. Dapat makagibo na sinda din. Ang gamit ninda, marurugi. Ha? Na struktura. Magayon na pagkagibo, mariray mabaga. Ngunyan nakagrabe ang alingahot, pwerte ito. Sa Vietnam, may mga nailing kitakaan. Sa Bali, Indonesia, mga arugan, building ninda, mga tugang made of bamboo. Di ba? Kaya po, magtaranom kita. Ang tama man sa dinner na magtanom kita yung marurugi. Nakulang bagay yan. Tadig di paano, pero naman paano, pika-culture ninda yan eh. Tapos, digdi sa tuya, ang pagkapalo, dagi gamit na. Duman sa indadae. May dahon pa, kikaganang chemical na panggadan kang bukbuk. Tanganing susurupon ito kang Tapos lininigan ninda yan. Nailing ko, duman sa Vietnam, apera dyan sa pigibo nilang harong yan, pigibo mga kitchen, mga utensils, mga decoratives. Pigibo nga ning mangko, Jing. Mangko. Matubod ka nagibong mangko. Matibay ang technology ninda sa Vietnam. Mga simple sa ng paagi, Primero, sinapsapan subala. Inali so pinakalaog. Inali so pinakaluwas. Pinagi sa makinang ngayong madali. Pinurutol ki arog ka, Pagkatapos, kang manipis na ito, kang napasapsapa na ito, yun ito sa pigibon ng bilog-bilog. May urmahan sinda para gibo na mangko. Kang tarakip na nagaro, pag-una mo, Jing, itong supaydan, ikinag na sa urmahan. Dit-dit, pig pupukod ko pantay. Kang maurma na, ikinag naman sa sarong nagtataririk, kinagang ki Ardabis, iyon na ito nagsapsap hanggang luminig, pati sa laog, saka pininturahan, Jing. Puro sila na. Wala yung nagsabi na, ay, bambo pala yon. Arog kan sinda sa Vietnam, maski giniragira na. Ginarami talaga ang gamos ng mga kagamitan. Ewan natin sa atin dito, bakit di natin magawa?
Ito simple pa sa nito ha. Igwapa. Itong idinukot kay Jimmy na salita. Napanghalik ang mga makulog niya sa lawas. Di pang makaagong girawa ang lalaking ini. Pagpaputa ka itong uring kang bambu na pinatos, giro binalot sa tela, pinaput, giro nga pa pamarpig susurot, panghali, mga tugang kan surit. Na matindi, Jing. Pinakaputan sa mo ni Ma'am Brinda. Sutwalya. Na pag inilapat mo sa lawas mong dumog, antimano mara. Ano niya kuya, magic? Kunyan ngayon, Papa Mar. Gibo sa bambu. Matindi palang absorbent yung bambu. Igwa pa nga ko sarong, dahil ko mong pigagamit, Jing, tanang hinayang ako. Souvenir ko yun, alis na pintaw. Dahil paggamita. Pero very good na absorbent talaga. Sana, yan, sa Team Lakay, dako lang challenge yan ha. Ngunyan na, iling na yung technology sa pag-build kang ano. Sana umabot naman sa punto na may utilize na talaga yan up to the extent na magamit na bako sa ng pang-decorative. Taka ito, kita din nagagamit na maka, nagibutang baso, kutsara, ano, pero sa hindi iba eh. Ang baso ninda, so, nitibo ng pag-iling, ano na advance na eh. Malalagibong aning ball, nagibong plato na una mo porcelana. Ito palang butong, o ano, marurugi pala, bambo. Yun, mga tugang kasi ginawa nila. Nakakreate ng hanap buhay. May saro kaming dinaman na mga putol jeng ang bitis. Duman ko na iling na an-scooter pala, pwede mong gibon ng tulong ruida. Si scooter na, yan so, saranit na scooter na, pwede palang gibon ng tulong ruida. Iyo ang pigilulunadan kan mga biyadi, mga pilay, pag mapasiring sinda, sin mauli. Pasiring sa trabaho, sin mauli. Sinda, kinumbert ninda. Nga hindi sila matumba. Arukan mga Vietnamese, kasino. Mga singkit nga sila, pero abaan na. Ang kanilang isip ay maluwag. Jim, nasalita na sa linya. Jim, wala kang naalala, Jim? Matabi, Mar, paray na ito, naalala sa? Ay, pagka-plus isa kuya kahit na ibang feeling ko. Diniskartihan ko baga sa negatibo mo. Sabi ko sa iyo, kumatindi. Ati baga, I love you tulos. Matindi talaga ang technology nila. Ano, sana, maski palit, magamit naman ang dingding. Butong sana, I'm full in love again. Dakulo. Lalo ko ito pag-demonstrate kung sa inyo ipapahid sa tuwalya. So toothpaste ang the best? Yung toothpaste, yung toothpaste na maitim ang kulay niya. Pero ito, halik duman sa uring ng butong. Pero nakakapaputi talaga ng ngipon. Hindi pala na, okay? Anyway, sa mga dagdag niya itong barita, Tabimar, kung nakaaging mga daw, ang piuduran so pinakainot na iguanin kaso ni ASF digdi sa tercer distrito kan Albay na iil daw na ngunyan kan so mga nag-arataman ki Ureg kung hain na itong sentinel animal tahanggan sa ngunyan dahil pa sindapik tatawan ki go signal na makapag-ataman ki Ureg taday pa man nga ni kan sentinel animal Tabimar. Haloy na nasabi dari last year pa ito Tabimar na ginatos na mga oreg por medyo sa ASF virus na tuminama digi sa barangay Karatagan sa Banoan kan Pioduran. Ngunyan na pangalas kita takan naihapot niya ni kay Mayor Alan Arandia. Ano tinausa sa inda? Mga manok. Oregso ginaradan. Manok ani isinalida sa Department of Agriculture. Dahil paliwanag ang agriculture. Baka dahil pa kasi pwede magatamang ki-orig mo niyan because... baka alternative sa na ito. So, baka alternative lang ito. Kasi dahil pa pwede mag-alaga ng orig. Baka yun ang findings. Aram yan dapat kang municipal agriculture ninda. Kaya baga,
mabilang kibulan bago makapag-atama kagara ng urig. Lampas na garaw sa bulan tabi. Magkano na bulan kundi ako nasasala. Iyo, pero may mga pagtitesting sinda dyan na baka, dahil pa nagpaluwas dumangki itong clandestine na itong pwede mong buhian na pang-testing mo kung mag-survive. Kung mag-survive na, dahil pa. Ora pa man Yan, ko no, manok kaya- daw ang itinao. Kaya manok ang itinaw, tangani yung unang pagibuan ng hanap buhay, as in pagkaon. Baka. Pero binayadan na sindakan, so... Ayos na, Ayan, sure na. very good, very good. Yun naman sa naitapigal. At nahil daw na nalabata ngunyang panahon ki pandemya dahil mapagalan na nabuhay. Ang paghanap kisinti mo. Dahil pa man sila makakapagataman ki urig na bawal nga ni. Yes. Aha. Baka yung unang ito na mga manok muna sa indang atamanon. Pero nahildag na talaga ninda sa urig na man. Tabata mahalunon ngunya ng urig. Nag-promise man baga ang DA na ma-repopulation sinda. Ang sabihin, ang mga first beneficiaries kayan, itong talagang na subject for decaling, di ba? Yung calling. Yung mga nagadanan, yung urig. Ora pa tabi man. Yan ta naman hilingon, kung tinawa na ki urig, ano naman ang sa indang, ano yan? Reaksyon, adi. Takang inot kan sunaw arang ki urig, Isus Maria Yusuf Kamundo, adi. Iyo, kamundo na yun, mga ugbon, mga gurangan, dulag, kururinti sa natabi mar. So yan tabi mar na ipaki good news. Manong duman sa mga tinamaan ka ni Isep, so mga may sa diriki o origana na dahil pa nakakabalik sa ngunya Magtaod-taod sa normal na pamuhay buhay. Dahil sa natakon makaigo kitang pagkakataon makakonektar duman sa regional office kay Dr. Rodel, Director Rodel Tornilla. Di aputon ta? Di. Iyo. Okay. Okay, so yan tabi maran sa mga dagdag na informasyon. Medyo nagdadaaluman panahon tango niyan. Basta daing bagyo sana. Yan, di ba? Liarog sa nakaan. Kundi malingoton. Amo, ang anong temperatura 31 degrees centigrado pero ang pagmati pang 36 o pang 38. Matindi Okay, sige. Okay, Mar, mga dagdag na informasyon, Jimmy, na salita di si Jimmy Nyon. Thank you very much, Jim. Mga dugang yan po. Halag-kalato nindo yan. Baka makakonektar kita sa Department of Agriculture, bakong-bakong yan sa ibang pagkakataon. Maraman ta kung narin mapuo na sa repopulation. Nga ta wala pa. Yan. Okay? Mari uning ka partner ko ta. Grabe ang repopulation kay nikan urig niya. Matindi. Maswerte yun ang lalaking ining taga Poland. Di ba? Dinaraman sa pagtaraning ng mga barangay sa Indaday. Solamente. Dionapolis. The pig magnet. Matindi na. Okay, very good yan. Alright, oras na ito mga tugang alas 11:37 na ng pagkaga. An oras hatod sa Indokang Neurobion. Neurobion, helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Gene Kapitan. Gene Kapitan, kayang-kaya mo yan. Farex B Complex. Tulong para iwas ngalay at pananamlay ng isip. Mag-Farex B Complex Daily. Red Horse, lakas ng tama pero di wasak. Revicon, lakas katawan sa bagong labanan. Brad, anong may lakas ng 5? Revicon. Para sa mata? Revicon. Puso? Revicon. Muscle? Revicon. Buto? Revicon. Dugo? Revicon Forte. Lakas ng 5. 5 piso lang SRP. With proper diet and exercise, Unilab yan. Multivitamins plus minerals plus amino acids ang generic name ng Revicon Forte. Magtinirsa na sa saindong harong kung may namamate ang helang. Maski sinat o abo, magpahingalo asin daig magduman sa trabaho, lalo na ang pagduman sa mga matatawong lugar. Dahil sa paagi kay ni, mararahay katulos. Mantang malilikayan ang paglakop kan helang sa ibang tao. Ang COVID prevention tip na ini, hatod sa Indo ni Congressman Alfred Apid de los Santos, representative of ang Provinciano Party List. Good Found Cement Corporation, makers of Mayon Cement. Congressman Fernando Didi Cabredo, kan 3rd District of Albay. Asin ni Mr. Eric Peralta Reyes, kan Barangay 20, Legazpi City. Sa pulukan payo asing kalintura, ang Bayo Jesse, maasahan ng tibay, igwapang alaga, kasi pag makusog ang bulong, baka makaraot. Matibay ang alagang Bayo Jesse. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Sa sakit ng ulo at lagnat, ang galing ng alagang Bayo Jesse. Nakaupo, amoy pawis agad. Konting lakad, amoy pawis agad. Sa summer init, ang bilis, konting galaw, amoy pawis. Kailangan ng kontra, amoy pawis. Yan ang aming nais. Sa
on technical testing and consumer agreement data. New Downy Contra Amoy Pawis. May 24-hour Contra Amoy Pawis protection. Lahat tayo may mga mahal sa buhay. Pero hindi dapat mahal ang magmahal. Kaya huwag mahihiyang magtanong. Sa RightMed, gamot na maaasahan. Kayang araw-arawin. Dahil ang RightMed para sa lahat. If symptoms persist, consult your doctor. And here's our people's champ, Manny Pacquiao! Manny, ilang taon na rin nabubugbog katawan mo dahil sa boxing at trabaho. Anong sekreto mo? Kaya ko ang lahat dahil sa laki ng tiwala na binibigay sa akin ng pamilya ko at ng mga kababayan ko. Sa mga laban ko sa buhay, may kasangga ako mula noon hanggang ngayon. Alaksan FR. Wow! Alaksan FR all these years! Gawa to ng Unilab. Dito ako hiyang. 2 dekada ko ng kasangga. Sa tagal ng samahan namin, magdududa ka pa ba? Ibang klaseng tiwala at partnership ito, ah! Kaya huwag matakot umaray. Sa sakit ng katawan, mag-Alaksan FR. Tayo mga mandirigma, mag-uulit pa ba ng pahid-pahid? Kung pwedeng laban na sa isang Alaksan FR. Alagang Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Sumali sa Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng kahit na anong Jim's Coffee products na may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre na may pangalan, edad, kumpletong address, contact number, firma, kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Sa July 24, 2021, magkakaroon ng preliminary draws kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos each mula Luzon, Visayas at Mindanao at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan may isang mananalo ng 1 milyong piso, 1 million pesos at 100,000 pesos para sa kanyang partner outlet. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for details. Per DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2021. Maugma na makabalik sa trabaho, makahatid ang pagluwas. Kaya maugma ako sa mas dakol na immunity kan Enervon. Tulong para makalikay sa helang pagluwas. Kumpiyansa ako sa pag-uli sa pamilya. Ni po si Jenny, happy Enervon user. Unilab yan. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Enervon C Tablet, Multivitamins Enervon. Pag may more immunity, mas happy. Sipulin Luna po, ang mga gamot at vitamins ng United Home, tulong para protektado ang pamilya ko. Bahay ko to, protektado ko. Bahay ko to, protektado ng United Home. Pulin Luna po, sa bahay ko, etchepuera ang anemia. Dahil sa United Home First Sulfate Iron, ang kontra-anemia na panalo ang lasa. Bahay ko to, protektado ng United Home. United Home. Sipulin Luna po, para etchepuera ang virus, mag-United Home C-Tab at C-Tab Premium. For as low as 2 pesos 30 centavos SRP. Bahay ko to, protektado ko. United Home. Unilab yan. Iron is the generic name of United Home First Sulfate Iron. Ascorbic acid and sodium ascorbate are the generic names of United Home C-Tab and C-Tab Premium. If symptoms persist, consult your doctor. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang ng mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered junior high school, grade 7 to grade 10, senior high school, grade 11 to grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major
Major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Manny Pacquiao po, mandirigma. Dami ko ng sakit ng katawan na pagdaanan at solusyong nasubukan. Pahid-pahid, bitin sa akin. Pag nawala ang init, ay sus, pahid ulit. Dito pa rin ako, sa hiyang sa akin. Laban lang, Alaksan! Alaksan FR. Tapos ang sakit ng katawan. Pahid-pahid pa ba? O laban na sa isang alaksan. Aaray pero di bibigay. Isang Alaksan FR. Tapos ang laban. Tayo mga mandirigma, mag-uulit pa ba ng pahid-pahid? Kung pwedeng laban na sa isang alaksan FR. Alagang Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Aramon Yato. Aramon Yato sa DCGV. Kaiba si Mardila. Alright, balik po si Mardila sa programa. Kanya pong pagkaagang ininin Lunes. Okay, didiretso na po kita mga tugang para aramon taan mga masasabi kan mga kapamilya, kan mga naging awardee kan Legazpi City, asin kan Museo de Legazpi, sa pagtaupo ning honra duman sa mga talagang naging parte kan pagdakula, pagtalubukan Legazpi. Asara po dyan si Mariano Guyena Fernandez del Prado. Sarong historiador, poeta, maestro, asin iyon iso nagpara-translate sa Bicol kan mga sinurat niyo si Rizal. Aban, ha? Ngunyan ko lang nga nalaman to, ha? Pero mas matindi. Ining si Sir Hil Guyena ang makakaulay na ito ngunyan na aga. Sir Hil, good morning. Hello po. Yes, good morning po. Aba, sir, congratulations po sa indong kapamilya and ano po ang sa tong masasabi digdi po sa honra na ipinagtapukan syudad bilang reconocimiento sa sendo po na kapamilyang si Mariano Guyena del Prado. Ano pinilulo nindo? Yes, he is the father of my father. Opo. Si Lolo, si Don Mariano Guyena del Prado, ama yang kang ama ko, ni Pilon Guyena, dating city councilor kan Legazpi. Ayun, opo. Okay. So, tinawaning honra ka na kaagi pong aldaw. Ano po, kamu po nag-receive? Opo. Okay, so ano po ang namatian ta during the occasion and hanggang sa ngunyan, nasa kahaluyan ng panahon, day man aram kan mga ibang mga kababayan ta, naging parte pala ang sa indong lolo dyan sa pagpundar kan Legazpi. Well, siya po ang original author ng Ibalon. Yes. That is a history book. And you will find there yung traditions and costumes and traditions of the Bicol region. Ngayon yan, ining Posthumous Award na tinawag ang Ciudad de Legazpi, primero nagpapasalamat sa tuyang mayor at saka kay yung curator natin. Kay Dar Perez. Si Dar Perez for this recognition. So far, it's na nakaaram kay niyong libro ni Lolo, no? Kasi this is an important book where you will find all the history, yung mga traditions natin, yung pag-ibig mga provinces, municipalities. And before, ining Legazpi is ruled by Gat Ibal. Dato Gat Ibal. Opo. The ruler of Sawangan. Now Legazpi City. Yes, opo. So, digdi po sa libro ni Lolo, sa Ibalon, yaw nagabustikti po ang
mga exploration and conquest, yung laws, civilization, customs, religion, charms and amulets, mythology, culture, and ethnography, races, yung ancient name, yung origin, yung name of the region, yung istorya ng Mayon Volcano, yung Battle of Legazpi. Yan po digdi sa libro ni Lolo, kompleto. Wow, okay. Now, sa family po, may nanonood kay Don Mariano na maging parte kan sa iyang mga naging accomplishments? Ano po ito? May nagsunod sa pamilya? Halimbawa, na maging historiador or orator or poet, di ba? Well, igba po ako mga relatives na aramang history kay ni Buda nagsunod kay Lolo. Si Miss Linda Gonzales na yung dumaan during the awarding lista. Ayun, oo. Mission. Opo. Aran niya po ang istorya kang loloon ko ta namundag siya mga early 40s, ano? So kasabay siya ni Papa. Prima siya. Yeah. Oo. Kami naman, iba naman ang samoyang buhay, so we're in a different. Pero aram ko po ang istorya kay niya. Yes, sir. Kung sa inali. Apo. Sir Hill, ano yan? May natandaan ka po na pwedeng nakamarka hanggang sa imusangon niya ng mga naging karakter ni Don Mariano? Yes, my lolo, during my time, kang aki pa ako nag-eskwela ako sa Agnes kang 1960s. Apo. Dakulon siyang bisita permisarong. Nagkuwaki mga istorya. Aday man nakasabot sa mga nagduduman sa Castilla. Para mga lulawang kumbaga, full-blooded Spanish. Yes, Espanyol. He was born in 1888. Digdi na sa Legazpi. Yan sa Sabang. Opo. Where the action is. Yan. Na dyan ang ponso, civilization, so trade and mga trading ta panyambagayan here. So, ketong panahon. So, itong estudyante ni Lolo dati, yung nga yung so dating pigment pitman sa Roma na istorya sa Legazpi na si Spinach, yan na nagparakuha ki mga istorya. Dahil niya man nasabutan sa Kastila eh. So Lolo, i-translate niya sa Bicol. Picture at mga ganyan yung tao niya. Opo. So that's what I remembered him. And he was also a teacher, newspaperman, orator, poet, ACS, and most likely historian in the region. Yes, opo. So it's very rare, and this book is rare. Dito na ang nakaaram kami, pero it's in my possession. It was written in Spanish and translated into English. Ayun. Yung mga ibang works, yung manuscript ni Lolo, it sa Aquinas University before, now UST na. Opo. And duman sa UP, University of the Philippines. Yes, And pigtawan man siya duman award and recognition sa UP and bigdeal sa UST regarding his works. Ayun. So, ini pong libro ni Lolo, ako lang Big Salbay, kundi the entire region. Yes. Tapos na mga munisipyo na iyaong digdi. How they were incorporated into a province, and ceded to the province, foundation, origin, etymology, and the names where they derive from. Wow. So, kompleto po. Kompleto. So, you just wait for the initial launching of this. Ano po? Opo. Ayun. Okay. Di, halatong tapo yan tabi, Sir Hill, and kami, we are also happy na
kay bananin kang sa indo pong lolo na naging awardee ang DCGB rin ko sirman si Sir George na Bayona para sa pagiging primerong nagbugtak ng istasyon di Diman sa Legazpi. Yes. Opo. Okay. Sir Hill, salamat mo ba in regards to the family. Good luck po and God bless tabi. Keep safe. Salamat po. Sa DCGB, sa imo, Angel and Mar, and hopefully mag-iarilingan pa kita. Yes, sir. Salamat sa boss. Ang agihan nyo. Thank you very much, Matabi. Programa. Salamat po. Yes, sir. Thank you very much. Mga tugang Sir Hill Guyana, ang makuapo ni Mariano Fernandez Guyana del Prado, ang sarap po sa naging awardee, posthumous award ito, gadana po ini, pag-reconnoisseur ka mga ginibuan po kani na maging parte kang istorya kang Legazpi. So historiador siya. Historiador, poeta, maestro, orador, as in etnolohista, yugyuguno naman. Congratulations po tabi, and abangan pa iba pa niya itong makakaoron ng mga siringkan and ng mga awardee. Okay? Ay sunagapot manang sa GSIS, katat ko si Sir Levy Olivar, ang GSIS branch manager, wala daw po na wala pong increase na sinasabi itong tungkol sa GSIS. Ayan, takon yan. Based daw sinda sa salary, grade, di ba? Okay, so mayroong nga namang noon nakalipas, mga 2019 garo, parang igwaning kahagadan, pero dahil man garo na pirmahan eh. Yan. Ang aram ko sa SSS siguro baka mayroon. Okay? So, paki-check na lang natin sa mga susunod na araw at tinabot kita ng oras, mga tugang para sa pagparam. Tigli po sa programa. Hello kay Kuya Bob Nakandano. Good morning. At saka si Rizal Velasco, nagantabay man dyan po mga tugang sa Tagig, as in si J. Betito Bilen, watching from Tabaco. Okay? Sa indo po kabustabi, salamatan na maray sa pangaran po ni Bunjing at saka ni June Napolis sa technical side. Kambilog na tropa, ini po si Mardila. Good morning and God bless the Philippines. Na pampalakas. Ito ang Mixen Capsule with Fulvic Minerals. Uminom ng Mixen Capsule, samahan pa ng Mixen Coffee. Bago ang game. Mas mabilis ang epekto at mas lalo kang tatagal sa labanan. Pampatigas na pampalakas.